Guys, na-try nyo na ba na habang nag-i-edit kayo sa Kinemaster video editor ninyo, eh biglang pag-upload ninyo ng video, eh mag-a-appear itong error na to. So, solve natin yan ngayon sa video. At kung bago ka sa YouTube channel ko, huwag pong kalimutan i-like, i-subscribe, at i-on po ang notification bell para po ma-update kayo sa tuwing nag-a-upload ako ng mga videos. So, itong Kinemaster Video Editor, ito kasi yung palagi kong ginagamit na video editor dun sa mga videos na ine-edit ko para dito sa mga vlogs ko. And bagay siya sa mga beginners tulad ko kasi user-friendly and mabilis lang i-navigate yung mga features, special features nitong video editor na to. So, one time nung mag-i-start ako mag-edit nung one of the video, pag-open ko nung video dito sa video editor, nagulat ako dun sa error na nag-appear sa screen ko, which is unsupported file document. So, inalam ko kung paano siya i-resolve. And dito sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano i-resolve yung unsupported file document dito sa Kinemaster. So, ano pang inaantay natin? Start na tayo. So, ang start, punta tayo sa Play Store kasi kailangan natin mag-download ng video converter. So, open natin Play Store, then search natin yung video converter. And then, click natin yung pangatlo, yung video converter compressor, yan. Click natin yan. And then, install. So, sa akin kasi, naka-install na siya. So, i-open ko na lang siya. Madali lang yung installation ng video converter na to. So, once na-open na natin yung video converter, click nyo yung video converter button. And then, search the file or the videos na gusto nyong i-convert. So, yan. So, change natin yung format. Regular format, MP4. Resolution, 1080 pixels. Click nyo yung compress. And then, click nyo yung convert button. So, change the file name if you want para mas mabilis yung malocate yung video, converted video ninyo. Then, click nyo yung start now button para mag-start na yung conversion. So, antayin lang natin yung conversion hanggang sa makomplete siya. So, mabilis lang naman yung conversion ng ating video converter. So, it will not take a long time para makomplete yung conversion. So, antayin lang natin makomplete.
Ayan, kompleto na or complete na yung conversion natin. Click natin yung check and then go na tayo sa Kinemaster application natin. Open tayo ng Kinemaster. And then, open natin yung video na na-convert ng ating video converter. So, yan. Click natin. And then, daran! So, hindi na siya unsupported file format. So, ganun lang kadali yung pag-convert ng ating videos once hindi supported yung ating video sa Kinemaster. So, thank you for watching. Enjoy your day.